Magandang araw po. Muli Nilo Magnaye nagbabalik. Sa araw pong ito ay gagawa tayo ng sinigang na pork. Ayan po, meron tayo ditong 1 kilong binakbakan. At meron tayo ditong tomato at onion. Ayan. At syempre meron tayo ditong radish at saka sitaw. Meron tayo ditong sitaw. Ayan, dalawang tali po ang sitaw. At meron siyempre tayong kangkong, ang masarap na kangkong, at napakaraming kangkong. At meron tayo ditong lady finger at saka siling haba, siling pansigang po yan. At siyempre yung ating pampasarap, sinigang mix para kompleto ang asim. At meron tayong mainit na tubig. Ilagay muna natin ang kamatis at saka sibuyas. Ang kamatis po inuuna ko para yung asim niya ay lumabas, yung tunay na asim niya. Ayan, isama na rin natin ang ating karning baboy. Binakbakan po yung ating karning baboy, walang taba. Unahin natin yan, ating pagsamahin na yung kamatis at saka karne para yung asim niya ay pumasok sa loob ng karne. Pasok na pasok ang asim niyan. At syempre mamaya ating dadagdagan ng sinigang mix para kompletong asim. Banayad lamang po. Ayan. Ilagay natin lahat ng karne. Ilagay lahat natin ng karne. Namiss ko po ang pork sinigang. Taklaban po muna natin. At makalipas po ang 10 minutes, alisin po natin yung mga bubbles. Yan po yung mga dumi ng karne, mga dugo-dugo. So, alisin po natin yan. Alisin po natin. So, yun naman ang ikusang nalabas. Alisin natin yan at atin pong palambutin ang karne. So, mga 45 minutes ko po yung pakukuluan. Ayan, natin nakulo ng kumulo hanggang sa lumambot. Ang gusto ko po sa luto ko yung mga malalambot. Taklaban muna po natin. Ayan, nating lumambot. Ayan, after 20 minutes again, ilagay na po natin ang ating sitaw at radish. Ayan. Ayan, ating lumambot. So, masarap pong, yan po yung masarap sa akin, yung sitaw. Sitaw ang ilalagay na gulay. At saka kangkong. Anuin muna natin para pantay-pantay ang kanyang luto. Madali lang naman po yan. Yung maluto ang sitaw na yan. Takpan muna ulit natin at hayaan nating lumambot ang sitaw. After 5 minutes, ayan, malambot na. Atin namang ilagay ang lady finger at saka green chili. Ayan, ilagay na din po natin ang ating siling haba na pangsigang. Atin munang haluin at madali na yan matapos. Almost done na po tayo. Yan, masarap po yung ating sinigang na yan. Sabaw pa lamang ay katalo na. Talagang umuusok-usok. Takpan muna po natin. After 3 minutes, ilagay natin ang ating kangkong. Para tayo po ay siyempre, atin muna unahin pala ang ating sinigang mix. Okay lang naman ang sinigang mix kahit sa gitna, mga sa gitnang bahagi. Pwede rin naman. Haluin muna natin para yung asin niya ay kumalat. Kasi pag hindi natin nahalo, minsan pumupunta lang sa mga ilang part ng karne, kumakapit siya.
dapat ating nahalo. Nilagyan ko po ng bawang pampabango. Pampabango po yung bawang, kaya ko nilalagyan. Yan po yung style ko At siyempre, ilagyan natin yung gulay, yung ating kangkong leaves. So, isang tali po yan. Madali naman dito pagka sa Pilipinas, madali ang kangkong. Sa UAE, wala naman ako makita doon ng kangkong. Meron din naman, kaso mahirap hanapin. Haluin muna po natin para after 2 minutes, okay na to. Para hindi masyadong ma-overcook yung ating kangkong. Ayan. Ang sarap. After 2 minutes, ready to eat. Ayan na. Ang ating sinigang na binakbakang baboy. Tikman muna po natin. Oh, tama-tama lamang. Ayan na po ang ating sinigang na pork. Tunay nga pong nakakatakam. At talagang sira na naman ating diet dito. Sabi nga po ng mga Batanggenyo, ay kasarap na rin. Tara, kain po tayo. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, pindutin lang po ninyo ang subscribe at notification bell para kayo po ay laging update sa lahat po ng aking mga upload. Marami pong salamat at muli, God bless you all.